event po na to. And then mga kababayan kasi ito pa. Okay. Speaking again kay Sara Duterte. Kasi mga kababayan talagang sobrang init po talaga na usapin po ngayon ng mga Duterte. So ngayon, meron po kasi lumabas ngayon na surveys. Ito ha, may papakita lang sa inyo survey, no? Ako, hindi naman ako masyadong, ano eh, hindi naman ako masyadong nakukuwa or masyadong uh, uh, fan ng mga surveys. Pero kasi mga kababayan, no? Oh, Uh, ang service po kasi minsan is nagiging guide po natin 'yan. So ito po galing po ito sa RPMD boses ng bayan. So sabi dito no, Secretary Abalos lead in annual cabinet performance meet, uh, ratings. So ito po yung mga ra uh, mga ratings po ng mga uh, gabinete na appointee po ni PBBM at kasama po dito si Sara Duterte. So dito po sa ratings po na to, hindi po kasama si Sara Duterte. At ito po ay nangyari po is bago lang. January 5 lang po ito nangyari. Itong survey po na to. So mainit-init po ito. 'Di ba? Mainit-init pa po ito. So the independent and non-commissioned bosses ng bayan annual cabinet officials A uh, performance report 2023 of the RP Mission and Development Founded Incorporation conducted December 27, 2023, January 5, 2024. Okay. So, ang nangunguna po kasi dito, si Abalos. So nakakuha po siya ng 92%. Tapos si Rex Gotchalian, si Frasco, ang nakakagulat si Rimulya, no? Dati po kasi si Boying Rimulya, palaging nasa baba yan, eh. Pero ang napansin ko nga po dito, wala pong Sara Duterte na nakalagay. Wala, ayan, oh no? Hanggang top, hanggang top 17 yan, no? Wala nga, wala, oh, wala, oh. oh. Isa-isay natin, ha? Para mas maganda, no? So, unang-una si Abalos, si Gatchalian ng DSWD. Si Cristina, ah, nakikita nyo ba? Teka lang ha. Ah. Baka mamaya. Okay, nakikita nyo pala. Okay. Si Cristina Frasco, si Boy Rimulia. Yung sa DBM, no? Si, ano, si ah, Pagdang, ano? Pangandaman. Okay, si Pascual DTI, Bautista. Si Bonoan, si Uy, si Lagdameo. Si Mel Robles, wala din, no? Si Mel Robles wala din. Wala rin si Mel Robles. Okay, kasi nga medyo nababalot po ng kontrobersiya si Mel Robles ngayon. No? Si Enrique Manalo, si Sulidum, DOST, Jokno, Bersamin, Guevara. Talaga, Minardo Guevara, talaga. Okay, si Akusar, si Gibo. Si Gibo ang baba, no? 61% lang. Di ba si Gerapil, Lidesma, Herbosa, Lutilia, <coughs> sorry, sorry, Galvez, Enrile, masukat. Yan. So, walang Sarah Duterte po sa top 17. Yan. Uh, so, ngayon, ang gusto ko lang sabihin dito, di ba, kasi kapag tinignan nyo naman kasi yung publicus Asia, si Sara Duterte number one. <laughs> ngayon, publicus Asia naman po ay pagbamay-ari naman po ni Malotequilla. Okay. So, ngayon, ano bang mga issue ni Sarah Duterte? Kung bakit wala na po siya sa survey? Actually, medyo madami-dami. Kasi, Tandaan po natin, no, si Sara Duterte po kasi ay DepEd Secretary. So kasi nga po, ang pinakasinyalis nito ay ito no, isa ito sa mga sinyalis na bumababa na po talaga yung rating ni Sara Duterte at yung popularidad niya dahil po sa kanyang performance. Uh, saan ka ba naman nakakita na DepEd Secretary pero wala namang background sa pagtuturo? Abogada nga eh. Abogada nga pero attorney no case naman. Oh. Kasi mga kababayan, 'di ba? Ang unang issue kasi dito sa DepEd. 'Di ba? Masyadong busy si Sara Duterte sa pamumulitika. Pero mga kababayan, ang issue po ni Sara Duterte hanggang ngayon po ito. Itong 5.55 billion na kinaltas po sa mga teacher na hindi pa rin po nababayaran sa GSIS. 'Di ba? Oh. Sabi ng mga DDS, ay matagal na yan, matagal ng issue na yan. Anong matagal? Eh nung last year nga lang ito, 2023. Isang taon, 2023, kinakaltasan yung mga teacher, pero hindi naman po ito pinapasok sa GSIS. Ayan no? o. Oh. DepEd fails to remit 5.55 billion in teachers other stop taxes insurance payment. So ano yung mga yan? Oh. So andiyan po yung Okay no, yung pinakamalaki po talaga yung GSIS. 4.47 billion sa GSIS. Ito po yung parang SSS po ng ng mga pre, ng mga pribadong empleyado sa so private. Pero pag ikaw po ay nagtatrabaho po sa government, ang a, ang kinakaltas naman po sa inyo ay GSIS. Okay. Tapos meron 3 million na Philippine Health Insurance or PhilHealth, 300 million. And then merong pag-ibig, 193 million. At saka BIR, tax, 557 million. So mga kababayan, ito po isang simpleng admin na trabaho. Pero hindi po nagawa ni Sara Duterte. Ang punto kasi natin ito mga kababayan, itong simpleng trabaho po ng admin, hindi na po nagawa paano pa kaya sa iba. O ngayon mga kababayan, kasi ganito yung nangyayari kasi dito niyan eh. oh for example, o yung teacher, Oh, kinakaltasan. Pagkatapos hindi naman pala nahuhulog. Oh, eventually sa hindi inaasahang pagkakataon na kailangan yung teacher sa PhilHealth at saka sa GSIS. So ngayon pagpunta niya ngayon sa mga ahensya na yan, sasabihin ngayon ng GSIS, ay wala po kayong hulog. So si teacher magrereklamo. At doon lang po ito hulugan ngayon ng DepEd kung kailan kailangan ng mga teachers. Kasi hindi naman po kasi ah, hindi naman po kasi palaging kailangan ng mga teachers yung GSIS at PhilHealth, yung mga serbisyo niyan. So kung kailan may reklamo, sa kalang nila uhulugan. O oh, so, dapat hindi ganon. Kapag kinaltas po sa mga teachers yan, dapat ihulog na kaagad. Ano yun? Ito ang simpleng admin work lang po ito. Hindi pa nagawa ni Sara Duterte. Si Sara Duterte busy po ngayon, 'di ba mas busy siya ngayon sa pamumulitika. Tulad nga po ng pangingialam niya sa foreign policy ni PBBM, tulad nga rin po sa pangingialam ni Sara Duterte sa sa stra, sa estratehiya laban po sa mga komunista, pinapakinabangan po ni Sara Duterte 'yan. Sa ICC wala, sa ano sa sa ICC 'yan, sa ICC pinapakinabangan niya rin. Pero sa West Philippines, wala siyang pakialam hoy, oh, yung dahil nga po sa pangingi alam ni Sara Duterte, ito, simpleng admin work hindi niya po nagawa. O, oh. hindi dapat ganun. Ang labas nito, kapag, kapag kailangan lang ng teachers yung serbisyo po ng mga ahensya na ito sa kahulugan, ang labas nito, Ponzi Scheme. O, oh. hindi lang yan, meron pa yan, o. Oh. Ito pa, o. Oh. oh. Ito, alam nyo rin to. Na-content na rin na natin to nung December, di ba? House six probe on DepEd learning materials held hostage by Transpac. Okay. So, ito no, ah, tayo, basahin natin to no. Okay. Ah, lawmakers called for, actually no, nung last year itong oh, gustong gawan ng isang probe sa house, yun nga lang hanggang ngayon hindi pa natutuloy no. Sana ituloy nila to. So lawmakers call for investigation into the billions worth of learning materials that the Department of Education has allegedly failed to deliver to intended beneficiaries. Yan. So sa hindi lang po nakakalam ng, ng, uh, ng, issue po na to, kasi po mga kababayan, sino ba yung, ano, yung DepEd secretary noon? Yung pinalitan ni Sara Duterte, yung matanda, na babae, nakalimutan ko na. Nakalimutan ko na tuloy. Mapaki-comment lang dyan kung sino nga yun, nakalimutan ko na. So, yung dati po si Deputy Secretary po kasi, order po ng billions of billions ng mga gamit para po sa mga teachers, sa mga schools. So, ngayon, dahil nga po sa walang warehouse po, ah, si Briones pala, thank you si Briones, salamat ano, ah, uh, mood cover si Briones. So, bago po kasi, ah, uh, ma-deliver po yan sa mga teachers so, at saka sa mga eskwelahan, wala silang warehouse. Walang warehouse po yung DepEd. So, ang ginawa ng DepEd, umarkila po sila ng isang kumpanya. Dumaan naman ito sa ano eh, sa bidding eh. At, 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 ito na nga po yung Transpac. So ngayon, ang nangyari dito, yung mga gamit nga po na ay naka po sa mga warehouse po ng Transpac. Ang problema, nung naupo na po si Duterte, si Sara Duterte bilang Vice President at saka Deputy Secretary, yung mga gamit po na to hindi po na-deliver kaagad sa mga eskwelahan. So ang problema dito, nagkaroon po ng warehouse charge trans yung, yung Transpac at sinisingil po dito yung DepEd. So hangga't hindi po nakakapagbayad yung DepEd, ang ginawa ngayon ng Transpac, hinold po yung mga gamit na binili po ni Briones. So mga kababayan, simpleng admin work na naman po ito na hindi po nagawa ni Sara Duterte. Hindi ko talaga alam ni eh, kasi may mga surveys pa rin na mataas si Sara Duterte. <laughs> ito ba? <coughs> ito ba? Nakita nyo ba to Simpleng bagay na lang to Paano pa kaya? Gusto nyo pa maging presidente? Paano pa kaya pag siya pa yung naging presidente ng na Pilipinas? Paano pa kaya? Di ba mga kababayan? Malino naman, di ba? O, hindi na i-deliver ka agad yung mga gamit, ang ginawa, pinabayaan po sa warehouse. So, nagkaroon po ngayon ng warehouse fee na hindi naman po ito kasama sa budget ng DepEd so pa paano 'yan? so ngayon, ang ginawa kinold. At may mga balibalita rin po no dahil nga po sa kailangan din po kasi ng operation fee ng Transpac na ibenta po 'yung mga ibang gamit. May mga reports lang ng mga ganun. So yan, di ba? So ito yung mga kapalpakan ni Sara Duterte sa DepEd. Kaya ako, no wonder kung bakit hindi na siya kasama dun nga po sa top performing na cabinet secretary po ni PBBM. At besides nga po dyan, mga kapabayan, nito pa. Anong analysis, anong analysis ko, bulok? E eh, may ebidensya ako dito. Tanga ka ba? Oh, at, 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 at ito pa. Itong PISA. Oh. Itong PISA naman, mga kapabayan, no, nangungulalat po ang Pilipinas. Di ba? So, sa so, sa so, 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 mathematics, top 75, sa mababa, no? out of 80. So, ito naman, hindi ko naman ito sinisisi kay Sara Duterte lang. Kasi itong pagpasok po natin sa PISA, ang alam ko nung panahon pa ata ito ni Digong. So syempre, yung problema po sa DepEd hindi naman po talaga mareresolba yan ng ganun lang, ng mabilisan lang. Pero ang punto kasi dito mga kababayan, wala namang improvements. <laughs> Kung ano rin po yung ranking natin nung kay Briones, ganun din po yung ranking po natin ngayon. So actually, ito yung ito yung pinaka naging maingay na issue noon pero para sa akin hindi naman ito yung pinaka problema kay Sara Duterte. Kundi po yung sa GSIS, sa PhilHealth at saka dun po sa Transpac. At saka meron pa siyang sinasabi no, ano bang ginawa ni Sara Duterte noon yung, yung yung ano, yung yung pinatanggal niya yung mga visual, yung mga visual ads sa mga classrooms kasi daw po ano, distracting daw po, distracting daw po ito sa mga estudyante. <laughs> 'Di ba? So di ba? So pa actually kaya itong ranking po ngayon na to ng mga matataas po na na, na rating sa mga government officials po ni PBBM, hindi na po ako nagtataka kung bakit wala po si Sara Duterte dito. Yan, di so, ba? Diba? na yung budget pala ni Sara Duterte, no? Ito pa pala, no? Sorry, sorry. So, munti ko rin po pala makalimutan na ang budget pala ni Sara Duterte bilang defense Secretary po ay tumataginting po na 927.7 billion petot sa 2024. So ang laki, di ba? Actually siya atay pinaka pangalawa ata, ang una ata AFP, pangalawa ata siya pagkakaalam ko. Yan. Yan. Laki, di ba? Oh. Pagkatapos hindi pala babayaran yung mga ano, mga kinalta sa teachers. Wow. Galing, galing, di ba?